So guys, welcome back sa ating channel. So for today's video, re-review tayo ng Ragusa na pedal. Nabili ko siya sa Shopee sa halagang 700 pesos. So makikita nyo, seal bearing na siya. So 699 presyo niya. Red seal bearing, model 712. So ito yung kanyang tsura. So shout out time muna tayo dyan sa kay magandang girlfriend si Ivy Wayak. So ingat ka dyan parati, love. Tsaka sa ating subscriber na si Lyrics Digest, o more power loads. Salamat sa pagtangkilik sa ating channel. So as you can see guys, full CNC na siya, at tsaka maganda siyang tignan as you can see. So for aesthetic purposes, maganda talaga siya kaysa sa mga alloy na pedal na ang presyo ay nasa 250 to 300. So kung gusto nyo gumanda yung bike nyo, so marerecommend ko talaga ito siya. Kasi pag bibili ka rin naman ng alloy na pedal, doon ka na sa maganda tignan, di ba? Kaysa naman sa alloy nga pero mukhang plastic naman. So hindi ka talaga magsisisi pag binili mo ito. Kasi CNC na siya, tas anong tawag dun? Naka bearing na siya sa loob. Sealed bearing kumbaga. So yan siya. So, kahit steel lang yung bike natin, so maganda siyang tignan. So okay guys. So kung nagustuhan nyo yung video natin, so don't forget to like and subscribe to our channel. So for comments and suggestion, wag na kayong mayang magtanong, lagay nyo lang sa comment section. So color red pala yung binili ko. Ang ibang CNC na type na pedal nasa 1,500. So itong pinaka murang nabili natin. So until next time guys, peace out.